So, hi guys! Welcome to DMZ Vlog! So, kamusta kayong lahat? Bago ang lahat guys, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, pa-subscribe naman muna. Tapos, pa-like na din sa video ito kasi importante ito. Tutorial to guys, tutorial. So, kailangan kong i-share kung ano yung natutunan ko. Okay? Para mas madali sa atin. At nakakatulong talaga to sa atin guys. Okay? Gagawa ko ng video, tutorial kung paano i-remove yung mga watch later na videos, yung na-save natin doon. So, kailangan natin siyang i-share sa bawat isa para mas mabilis, madali lang siyang gawin. Okay? So, ang next is yung kung paano i-delete or i-remove din yung mga videos na nakasave sa playlist. So, ituturo ko din yun. And the third one is that how to clear history, search and watch history. Okay? Sana guys may matutunan kayo sa video ito. Share ko lang yung kung ano yung natutunan ko rin. Okay? Share daw. Share the blessings. Huwag madamot. Yun daw. So, let's start guys. Panoorin nyo hanggang dulo. Okay? And share na rin. So, welcome guys. So, sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano yung isahan na pag-delete or pag-remove ng mga videos na nakasave sa watch later. Okay? So first, di ba guys, tapos na tayo nanood, tapos na natin na-play. So, tapos na naka-like and subscribe, parang ganun. So, tapos na tayo sa mga yung pagpasa ng resibo or parang ganun. So, ang next, walang galawin guys, walang galawin. Hindi muna i-delete yung mga playlist or wala kayong galawin dito sa watch later na video pala. Hindi muna yung sa settings, tapos yung i-clear yung watch videos at saka yung search na history. Hindi mo na siya galawin kasi pag ginalaw mo siya, hindi na siya ma-delete ng isahan. Gets nyo guys? Wala mo nang galawin sa mga videos dito. Okay? So, madali lang siya. Diba ito, tapos na siya lahat, naka-likes and subscribe na, may mga sublist na after all. So, wala muna, hindi mo na siya galawin. So, ito lang. Nakita nyo tong tatlong dot dito sa my right side, sa gilid, sa taas. Ipindot nyo lang siya, just click. Diba? Makikita nyo yung remove watch videos, watch on TV, and help and feedback. So, alam na kung ano yung pipiliin nyo, diba? Remove watch videos. So, lahat ng na-watch na videos, ibig sabihin, matanggal na siya lahat. Okay? Ma-remove na siya lahat, ma-delete na siya lahat. Okay? So, ganun lang siya kadali guys. Ganun lang siya kabilis. Okay, unlike dun sa mga another tutorials na medyo nahirapan pati ako. At sa paisa-isa na pag-remove, isa-isang video, sa dami pa naman, ang hirap. Parang talaga siya sa time. Time consuming siya pag paisa-isa. So,
So, ito lang yung ginagamit ko. Kahapon ko lang to na-discover eh. So, kaya gusto ko rin i-share sa inyo. Alam ko naman. Yun siya. Na-click ko na yung remove watch videos. So, dalawa yung choices. Ito yung mag-pop up na notification. Remove watch videos. This will remove all watch videos from watch later. So, i-remove lang siya. Click mo lang yung remove. Ganun lang siya kabilis. O, diba? So, hindi pa siya na-watch. Hindi siya na-delete. Okay? So, ganun lang siya kabilis guys. Sana makatulong itong video tutorial kong ito para sa inyo, para sa ating lahat. Okay? So, maraming salamat sa panonood guys. Hayaan nyo pag may ma-discover pa rin ako na bago na mga pwede tutorial for tutorial video. I-share ko din sa inyo. Okay? So, maraming salamat. Thank you so much. Bye-bye. So, guys, ito naman, pangalawang video para sa tutorial. Yung pag-delete ng how to delete watch history and clear search history. Okay? So, ituturo ko sa inyo kung paano. Okay? So, ito, tinignan ko yung history niya. Nandun talaga. Tignan nyo. Makikita talaga. Kahit nakita na yung watch, na-delete na yung watch, na-remove na yung watch videos. So, ito pa rin. Nandito pa rin sa history. Okay? So, paano to siya i-delete, i-clear, tuturo ko sa inyo. Okay? So, i-tap lang natin yung profile picture. Tapos, hanapin natin yung settings. Click the settings. Then, hanapin natin yung history and privacy. Okay, tap, click. Okay, nakikita niyo sa taas, clear watch history. Okay, just click. There's a notification or mag-pop up na notification, cancel or clear watch history. So, click lang natin. Yan. Automatic na yan guys. Mamaya, itignan natin kung nawala siya or andun pa rin. Okay, so next, clear search history. Yung sinisearch natin, dito mawawala siya, hindi siya mabasa kasi i-clear natin siya. Okay, so dalawa din option, cancel and clear search history. Click natin to. Click. So, tapos na siya guys. So, balik tayo dun. Balik tayo sa history. So, guys, wala na. This list has no videos. Okay? So, doon tayo sa history, sa search. Oh, wala na din siya. Tapos, sa watch videos. Time watch, wala na din. Zero na siya. Kasi, na-delete na siya lahat. Gets nyo guys? Sana nakatulong to sa inyo. Yung mumunting tutorial na ito. Okay? So, again, thank you so much for watching. Kung may magtatanong din sa inyo guys, please i-recommend nyo, i-share nyo itong video na to para makatulong din. Okay? So, maraming salamat. Thank you ever so much. Thank you ever. Thank you ever. Thank you ever.
share so much. Love you guys. Babush. Keep safe and God bless everyone. Bye-bye. So, may isa pa pala guys. Yung, di ba halimbawa na-save nyo yan sa playlist. So, ituturo ko naman kung paano i-delete yung nakasave sa playlist. Okay? So, ganon. Nakaganyan lang. Nakasave kasi siya sa library. Ganon. May nakikita kayo na itim na nakacheck sa left side. So, click nyo lang. Yun. Save to library. Automatic na yan. Matanggal. Pag nawala na yan, yung plus sign na yung lalabas. Hindi na siya check. Okay? So, yun lang. Ganun lang siya kasimple. Tignan natin. Ulit. O, diba? Wala na. Clear na siya lahat. Okay? So, sana makatulong sa inyo. Thank you so much for watching. Shout out John Rider TV, Jusel Baitan, Sheila Abrasado, at sa lahat, Henriette Kitchen, Morena Vargas, Let's Key Mix Vlog, at sa lahat na hindi na-mention. So, sa lahat ng families and friends and neighbors and enemies, guys, thank you so much for the support. At kahit sa hindi pa nakasuporta, maraming salamat sa inyo. Keep safe lang palagi. And God bless everyone. Maraming salamat. Kahit hindi kayo nakasubscribe, guys, pwede kayo sigurong manood ng videos ko. Okay? So, sa The Intermix and Joy Rider Club, The Intermix Group, shout out po sa ating lahat. Di ko man kayo maisa-isa kasi ang dami-dami. So, by group na lang. Dalawa muna. Okay, maraming salamat.